Hi everyone! Welcome back again to our YouTube channel, no? Sa karon nga video guys is mingari ko sa pasignalanan sa Calbogos kay wala kay signal man kay lupa manggod kay nilang lugar din ho, as you can see like that. Lupa ilang lugar, then na-amaze ko sa ilang pasignalanan best kay love like view day, so we need to search something kasya day, may kanto day kawaan niyo po kami, so I want to search something. Ang sa iji kalami ang view dito. So, maawa ko rin kaya tao dahil tukod silang pasinalanan. So, sabihan nyo tayo dahil. Wala may kayo siya buntod. Buntod ba din kayo eh. So, pabagaan siya kung naawang nilahang mga nagpasignal dito. So, mato ko ron. Then, yun na nga dahil. Pagpa-picture ko. Check! Picture may tawa. Ikauban. So, muna na siya. Oo, mapo eh. Pero bulaban, gituyuan mag-ari. As may gahanan na saag. Uhot bayot. Uhot day. Kabaw day. Mga pakna. Talitaya ito bayot. Kabaw bayot. Uslo. Pero kayo warawara na yun. Niktan day. Gokdan yung bayot rin. Subuntod kayo siya everybody. Ayan. So akong ate is nang wardas pa dito na siyang mga tinda. Tara! Ayun sila dahil. Basta di kayo maklaro. So, taas na dito. Okay, naninda pa kong ati sa iyang mga chika bells. So ako, ningani ko sa pasignalan. Kaya namin kay view. Bukad nagsugod akong ilong dahil. Kawaan niyo po sana kami. So, balik ka magurayan. Kimang ulit. I'm gonna flex lang aning lugar. Only in Calbogos. Bayot. So, lumiki siya doon. Na-amaze ko. So, kita kayo ni mo. Wait na, mag-video ko na rin pinabongga. I-back na ko pinabongga dahil ha. Don't play with my heart, baby. You should have known from the start, darling. Let it fire to higher and higher. Let it go. Can't deny it before the start. Let it go.
Astig yung lugar din no. As in pero may mamungari. Mura gini sa din may kusog ng signal. Ah. Nahira jud eh. Oh. Hindi na ka diri sa babaw, everyone. Grabe ka init. Di mas kayo init. Kaya hapon naman siya. Pero ano lang, ako sa'yo kailangan tao dito dahil. May kugto ko kaila. So, nice kayo. Makita naman tulay. Ayun. So, nice siya view. Hindi ng sunset. Tabunan pa noon. Sa likod dahil. Maklaro dahil. So, dahil ako diri sa babaw. So, kita kan balay ng papa sa baba. Ata dito. Dito nga part. So lami kay siya. So ang ilahang gibuhat diri day kay wala man kayo ni signal din hinga lugar kay lupa lagi tanawa mo. Wala kay signal. So ilang gibuhat is nasla diri sa buntod. Pero nagbuhat sila payag something. So ayan, may mga nagpapasignal. Nagbuhat sila payag something for ano? For para dili sila mabasa, ganun. Gisig do ko. Para dili sila mabasa, tapos dili po kayo sila init if ever mga sila udto. So nice plan. Nice po ang view, kaya high po ng hangin. So, perfect. Perfect place ang ilang nabuhat. So, yun talaga dahi. Nga na kanindot ang ilaha diri ang lugar sa Calbugos. Napay pa-extension diri dapit. Ayan. So, nasa pa extension. Kung naras la diri sa baba, kaya naman, medyo haya heights dakong lugar. So, grabe, nindot siya. Only in Calbugos, guys. So, sa mga ganang pa-picture here. So, it's very amazing din siya. Just like the mga clouds, di ba? So, mo dyan importante picture tayo. Clouds and John. So, mga to, sa mga hilig dihang mga picture. So, na dyan ko kauban rin tayo mga way naka-picture. Sariling sikap ba yun? So, yan, doko. So, lamig kisag lugar. Yan. Basta silamig din kayo siya. I think maglahira siya sa video pero amazing kayo siya diri day mga ngarina ka. So sa mga dool ra dire sa picture na day. So ayan nami kayo siya. Nagbalik kami we. Basta lami jud ha. Muna to siya. So nga everyone pauli na ko tinabongga. So bakilid kayo siya dry so maikog ko. So pauli nami kay itawag ng Christina dry. Kay kita mo kayo pa diri sa atbang. So mo tawag na siya nga mangulit na ko no mi. So mo padidit na ko diri pa ubos bayot kay bakilid kayo do. Ayan. So naka-video ko sila dry. Ay, video. So lami kayo siya jud as hindi pa siya taas nga buntod. So okay naman sa mga botete diha ka mo sagad dry. Okay ra kayo. Sagam na ko nga mo botete kayo. So what everyone, lami kayo siya view. So for the pictorials, everyone. So bongga la shoes. So ari na mo do. Yari na. So, it's very amazing. So ayan dahil paulit na ko. So padung na ko dito sa motor na ko dito sa kalsada. So, magulat na ko na dito sa bayot. Paulit na ko binabonggang bongga. Again no, part 2 nga pa. Hingulong na ko ganina kaya may kabaw ligo dahil. So pidyuhan ako dahil ha. Kabaw manukan. So karon is paulit na ko. True na jud ni. So ayan. Na ako'y kasugat dahil. Mahilog sa ako dahil. Sumuha to day na muna na yung dakong kasiya dahil ginawa ko kalami naman kayo review tayo day hindi kabaw day kamakan ron. So it's very amazing. So mauna to tanan ang view sa Calbugos nga sa Calbugos nga pasignalanan. So sila rang nagbuhat ni ato for online class ganun kasi wala ang signal sa kanilang bahay. Tagalog bayot ay. So wala daw signal. So mga to nagbuhat sila o di ba iba talaga pag ang tawag dito pag gusto talaga mag-aral email po daram ng email po na malipat wait no ako pag malibgan ka san zero email po open kung wala stress bayot so ilang natayan day kay gamay kayo day nadako kayo kumuagi day yung kulbaan ko mahulak ko yung bayot dagan bayot so muna tayo bye na so bye bye